So, hello mga ka-apport, tamang barbecue at tamang labas lang kami dito, tamang kain yan. Ayan, tamang luto sa labas. Yan, so, today's video mga ka-apport ay mag-unboxing ako ng in-order ko sa Shoppee. Ito. Yan. Yan, unboxing ko siya kasi kailangan ko nang gamitin. So, isa-set up ko lang siya mga ka-apport, wait lang. Ang buhok ko. Saan mo nakita? Sa kusina. Baka inano ni Ninyo kasi ano. Alam mo yan si Alice, tingnan mo, di yan magpapakabog. Aangkas yan, tingnan mo. Urong ka bash, dali, tabi kayo. Ganyan gawain yan kay ano eh, kahit masira na yung sasakyan niya. Grabe ka talaga anak. Lahat na lang kinukuha mo. Sobra bang nipi? Paano ba to? Spare lang te, oh yung maliit. Kita na yung ano mo dyan. So yan, tsaka-tsaka ko mga ka-apport. Pagpasensyahan nyo na. Dahil wala na tong pag-asang gumanda. Yan. Sipon-sipon pa. So eto siya mga ka-apport. JNT yung nag-deliver pero from Shoppee to. Yan. Yan. Ina-address ko sa kabila. Yan. Bubuksan na natin siya. Tingnan natin kung ano tong in-order ko na to. Dahil di ko na maalala. Charot. So, tadan! Naka-box pa siya at naka-silyadong-silyado. Sa halagang 135 meron ka ng isang set ng kitchenware. Kitchenware ba tawag dito, te? Ano ba? Patingin. Ayan. Ayan o. Ayan o, mga ka-apport to. Kulay pink. Marami tong kulay. Meron siyang black, violet, ganon. Basta pero pinili ko pink. Alam mo ako, kitty lover. Laging may touch ng pink. Yan, my god. Sa halagang 135 lang ito mga ka-apport. Yan, meron ka na ano, leakage shovel. Wow, ang cute! Leakage shovel. O, diba? Tapos, egg beater. Beater. Hindi pa ako beater. Ano ba ang tamang pronunciation? Beater. Beater? Basta yon yung pang ganun. Beater. Beater. Ano ba? Basta di ako beater ha. Beater kasi. Ano ba? Better? Butter. Basta eto yun. Ano. Tapos meron ka pang scraper na small. Tingin. Oh, wow. Oh, diba? 6 in 1 set to. Ay, 5 in 1 set. 5 in 1. At ang pinaka-favorite ko talaga, yung kung bakit ko to binili, dahil dito sa brush na to. Ito talaga yung hinahabol ko, to brush na to. Yan, meron kang brush. At meron kang scraper na malaki. Ito siya. O, diba? Ang cute-cute niya mga ka-apport. Sulit na sulit talaga yung 135 pesos mo dahil magkakaroon ka neto. Ayan. So, ito lang in order ko. Dahil hindi ako naka-order ng 8-8 dahil nakalimutan ko yung araw. Nakalimutan ko 8-8 na pala. Hindi ako naka-order. So, ayan mga ka-apport. Order na kayo sa Shoppee. Ano next Sulit dito? na sulit. Suka, tapos asukal. Ikaw lang, Lahat ikaw na lang maglalasa. Tapos Lahat paminta. Walang paminta. Hindi, meron. Wait lang. Andun. So, eto na mga ka-apport. So, end ko na tong video ko na to kasi kaya lang naman ako nag-video kasi dahil dito sa unboxing na to. Sayang din kasi. Lahat sabihin. So,
Bye-bye!